Kaya po yung shop dito. Good morning, good morning. Good morning. Good morning, good morning. Idol TikTok po. Paki-follow niyo po. Kahit walang view, basta nakapollow. Walang view pa yun. Ito lang po ang aming nakayanan. Ha? Ito lang po ang aming budget. Medyo may na yung kalakal. Meron pa mga doon doon, baka at saka bibi. Marami. Nakasoga yung baka. Okay. My Lady! Walang budget, walang budget. Walang budget si Mayor. Walang budget. Walang budget si Mayor. Budget. Pag si Mayor ang nanalo, anong ano? Si Mayor nanalo, umihinga ka pala. Bibilhan na lang. Bilang ng kabaong. Ako ang nanalo. Ka pa lang, mayroon ka ng kabaong. Ano? Walang kakasal, oh. Hey, happy birthday, Boss Marjay. Ay, thank you very much. Thank you. Thank you.